Kaluguran mo kabatag, ikasang pandayanan, misan buwan ng patayanan, misa-misabi na, nung nanong gawan da kare-karelang ima, potang maragol na lang. Nga sinabi ni Metong, potang maragol na ako, sa lingan buwan si ima, bangketa, makapamasya at iya mainit king balik. Sinabi na ning kadwa, potang maragol na ako, sa ligeng mga santing ay malang, ang buong alahas si imako, bangketa, agyang matuani, maputi nebwak, may malubot na lupa, managuya pangurin, at karenimala na susunod na at alahas, lalo ya panglago. Nga sinabi ng katlo, potang maragol na ako, sa ligay manyaman ni pampamangan ni Maku, dalagi maring manganyaman na restaurant, at sa ligay vitamins, ang boring panununa, bangkit na lalo yung pang bumababye. Kanita pa nila akong darada SM Clark, ngini dalagi king Jollibee, Dubai, Hong Kong. Sabi na ng kapatayanak, potang maragol na ako, pagawa kong masanting abali, ampunan kay Maku, at buri ko kaya beke, manggaman king alalangga. Ngini bungaldo, hindi pa masusyang tayong solemnidad, ning pangadala na banwa, kaladwat katawan, ning Birhen Maria. Asna ng katiging ampong matindi, ing pamiyabi ng Maria, ampo yung ginutang na sa Kristo. There is so much bonding between the Blessed Mother and her Son, Jesus Christ. So much so, inyang pepeta siya banway gino, pantunaning lingap at lugod ng imana. Amimiss na imana, bayo yung may po kiniking yato, pinabili niya ng San Juan. Anak o yan ng imamo, babae o yan ng anak mo. At San Juan, inuli ni Maria Karela, king karelang tuknakan. At pinagdaman ng San Juan, ing lingap at lugod ng Maria. Niya pinabili ni Jesus, ni Maria ng San Juan, bangaranasan tayong lugod at lingap ng Maria. Pinyang pepeta siya banway gino, mahulilayan ng imanat. Pinyang kapapatutod siyang manyama, ing Birhen Maria, pepedagit niya karinta kalayang hel, at delaning katawan at kaladwana, karin king banwa. At niyang dalang na rin apostoles para apatay Maria, digit na kitang tutura na, makakalat na rin mga rakal at mabangdong rosas. Ala na yung Birhen Maria, delade banwa, ing kaladwan katawana. Ing pangadala na banwa, ing kaladwan katawan ng Maria, bunga niya ng kayang Immaculate Conception. The theological foundation of the Assumption is the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Maria, may pangagliyang alang dungis kasalanan. Kapamilatan ng kasalanan ng Eva, poyatan, may parusan tayo. Unagaping banalo ginoy kay panabataning sablang kabanalan, kulinit ang pagparanang kabanalan mo sana ng tingay, sumupaya ng Espiritu mo, bang paragya kami, malyari lang katawan at daya, ng ginawing Heso Kristo. Kaya may dawan pusang loob, king pamilas at kamatayan, kinwanin tinapin at pepasalamat siya kaya. Pira sunay at binyin,
karing kayong disipulos nga tanggapan niya iti kongan at kanan niya. Iti yung kanakong katawan, kami daon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't tingapunan kinuha ng kalis, kasi bayo yung salamat kaya. At binyan yung kalis, karing kayong disipulos nga tanggapan niya iti kongan at minungkohan iti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Indaya ng bayo at alanganggang tipan. Kami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Bangketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanak. Ipasyag tayo ng misteryo ng kasapantayan. Ni Jesus, kepada Maria